mapapansin nyo yung butas na malaki, yung nandito sa parting baba, yan ang bibig. Yung taas, nakikita nyo parang may talukap ng mata, no? Yun ang kanyang mata. Maganda ito na kapag kayo ay may mga ganito, magandang ilagay sa mga tindahan upang makaiwas sa mga magnanakaw sa inyong mga tindahan. Bukod doon, humahatak yan ng swerte sa inyong mga tindahan. So dapat nakaharap yung kanyang mata sa inyong mga tindahan. So palabas ang harap niyan sa inyong mga tindahan. Kumbaga para siya yung CCTV na nakatingin doon sa labas ng inyong tindahan. So nakaharap siya sa mga customer. Ari naman yung kanyang tinatawag na tubo. Yung tawag diyan. So buwa ang tawag ng iba diyan. So yun natuyo na din. So aring nyug na isang batang are tubuan. May tubo na. So ayan nga yung kanyang tubo. Pero hindi pa naging bato yung kanyang tubo, yung kanyang buwa. Maganda rin niyog na maliitin. Lalagarin niya ng maliit at papalamanan ng mga mutya. Atin yung kikwintasin. So kung ano ang palaman, halimbawa ipampaswerte yon. At kung ang laman naman ay yung lalagay mga pangontra o pangdigmaan, magaling din. Tapos inyo ulit pagdidikitin at yan inyong kikwentasin naman. Maganda ring magbaon ito sa ilalim ng inyong mga pintuan upang hindi kayo pasukin ng mga magnanakaw. Kung kayo naman nandito sa syudad at kayo walang mapagbaonan, siyempre masisira ang inyong mga semento na harapan, maaari naman ninyong isabit yan sa itaas ng inyong mga pintuan at ganun din ang bisa niyan. Maganda rin maglagay ng ganito sa inyong mga sasakyan upang makaiwas sa mga disgrasya o aksidente. Sa lansangan hindi mo masabi ang iyong buhay, kahit na ikaw maingat at nag-iingat ka ng tunay, kung ang iba naman hindi nag-iingat, maaaring ikaw madamay sa kanilang mga kagagawan. So kapag ikaw may sabit-sabit na ganyan sa inyong mga sasakyan, makaiwas ka sa mga aksidente sa lansangan. Maganda rin ilagay ang ganare sa inyong mga bubungan upang hindi masyadong salantain o wasakin o makaiwas sa mga malalakas na hangin ang inyong tahanan. Ginagamit din ang ganare sa pagtatanim ng mga mais, palay o iba't ibang mga butil na pananim. Pinapadaan ito sa kanyang butas. Papadaanin ninyo ang mga pananim na ilalagay o itatanim upang kapag yan ay tumubo na, hindi kainin ng mga taga at mga mapaminsalang insekto o mga hayop sa inyong mga taniman. So iyon padadaanin ninyo ang bawat butil din sa kanyang butas bago ninyo itanim. Ganon din naman, magaling din ito na ilagay sa gitna ng inyong mga taniman upang hindi rin salantain ng mga mapaminsalang mga hayop ang inyong
taniman o sakahan. So ito yung tinatawag na nyog na isa ang mata, isa ang bibig. Mayroon namang nyog na dalawang mata, isa ang bibig. Yun naman yung pangkaraniwang nyog na ginagamit sa paggagata. Kung kayo magagata o kaya naman ay maglalangis. So ang maganda rin yung ganare. Yung ganare nyog, yung langis na rin. Lalo na kung lalangisin ninyo. Mahal na araw, Biyernes Santo, ako napakaganda noon na panghilot sa inyong mga katawan. Magaling din iyon na pangalis ng mga kati-kati na tumutubo sa inyong mga katawan. So, mayroon pang ibang klase ng nyog. Yan naman yung isa ang bibig, tatlo ang mata. Mayroon namang isa ang bibig, apat ang mata. Mayroong ding isang bibig, 5 ang mata. So, balit yun sobrang bibihira. Mayroon din naman nyog na libon o yung walang mata, walang bibig. Magaling din yung palamanan ng mga gamit, lalo na kung gagamitin sa mga labanan. So ang mga ganitong klaseng niyog bibihira at minsan lang magkaroon, o hindi lahat ng niyog meron niyan at minsan lang magkaroon. Minsan nga kahit sa isang truck na niyog wala kayong makuha na kahit na ganare, sapagkat rare o bibihira o kukunti lang ang lumalabas na ganitong niyog. Kaya naman kapag mayroong ganitong niyog na lumabas medyo minamahala na ng iba. Minamahala na. Kung ang pangkaraniwang niyog mabibili nyo lang ng mga 30 ang isa sa palengke. Kapag ganyan, kapag may nakitang gayaan o may napansin na gayaan ng mga nagbebenta ng niyog, nako napakamahalan yan. So yan ang bisa ng nyog na isa ang mata, isang bibig, pampaswerte at pangontra na rin sa mga masasama at mga aksidente. Shoutout sa inyo kaibigan, Rafael Calambro at Jan Alow.